Saan? Dito! Dito maganda ulit. Dito na kami guys. So guys! Kabalaki kami guys. Balaki kami. Okay. Ayan po. Ito yung Balaki Island. Ayan. Sarap po pumunta rito pag Holy Week. Itong area na to punong-puno po talaga. Mula doon, yan, hanggang doon sa kabilang dulo pa ikot. Kasya po kahit 100 na tent kasi wala pong cottage dito. Kanya-kanyang provide ng sisilungan o kaya matutulugan para ma-enjoy po kung sakali pumunta kayo rito. Okay, guys, may mga puno rin dito sa gilid niya na magsisilbing silungan para maiwasan ng sobrang init. Yan. At napakaganda ng dagat. Yan. Island na yun ay Hermana Mayor. Sa kabila may isa pa. Yun naman yung Hermana Minor. Guys, balang araw pupuntahan yan para may pakita din sa inyo guys. As of now, ito lang muna. Dito muna tayo sa may Balaki. Sa kabilang part nito, maraming tao guys. May mga naunang pumunta doon. Kaya dito kami sa part na to. Maganda po rito. Pwedeng pumunta po lahat. Open tong island na to. Huwag lang doon sa mismong harap niya kasi may bakod na binabantayan ng ewan ko kung British National yung magbabantay dyan. Dito libre lahat, walang entrance fee, basta magdala ka ng sariling tent. May enjoy mo na ang pagpunta rito sa Balaki Island. Napakaganda po dito at siguradong hindi kayo magsisisi guys. Sariwa namin. And guys, ito na yung malawak na part nito na puro buhangin na. Ayun, marami na tao doon. Yan guys, hanggang doon sa kabilang dulo yan, marami pa yan guys. Ano yan, patay? Na isda? Tusok-tusok. Ay, yabutan. Guys, sayang, namatay yung isda, kawawa. Matusok ka dyan. Yes guys, habang niluluto ni Kuya Herman yung iba pang pagkain namin, ay sumama ako sa isang kasama namin para manisid ng seaweed sa dagat.
A few moments later. Bali, ito yung nakuha namin guys sa dagat. Ito po yung balbalo lang na fresh. Lalagyan lang po namin ng mangga at saka kamatis. Pwede na. Wala nang buhos-buhos ng mainit daw. Bahala na si Batman. Oh. Bahala na daw si Batman kung anong mangyari kung sakali. Suggest nila yung tubig daw na mainit mamaya na lang inumin pagdating doon sa bahay. Ito yung baon namin. Ihaw pa na bangos. Ihaw kami ng bangos. And guys, after maluto lahat ng pagkain ay kumain na kami. Kasi medyo tumatanghali na rin guys. At mainit na yung sikat ng araw. After namin kumain ay unti-unti na kaming nag-prepare para bumalik na guys sa bahay.